tinanggal ang sako sa paa. So, ready na ba kayo? Ready? Ready? Gusto ko marinig yung ready. Ready? Cut! Go! Okay. So, sumunod ang kaibigan ng Blue Eagles, sumunod ang Red Dragons, sumunod naman ang White Knights, ang Green Origons, at ang Warlocks. Nanay! Nagplanak! Diba, nanay? Sige! Okay. Sumunod naman ang mga kaibigan ng Blue Eagles, sumunod ang Green Origons, at ang sumunod ang Red Dragons. Okay! Nanay! Ano ba yan? Alright! Here we go! Come on! Sumusunod pa rin ang Origons. Sumusunod. Nanay! Pagkalipas ng 10 taon! Ano na nangyari sa'yo? Okay! Okay, nakuuna pa rin ang Blue Eagles! Sumusunod. Okay! Alright! Blue Eagles! Sige lang, ipagpatuloy nyo! Sige pa! Patuloy lang! Sige!